Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Galit na galit nga itong ating idol na si Cuadro Alas General Casimero sa mga fake news na nagsisilabasang patungkol sa kanya. Dahil umano'y wala daw itong sumusuporta at tila siya na lang daw ang nag-iisa at nagsusumikap na magpatuloy para sa karir niya. Ngunit dito mga idol ay nilinaw niya na hindi daw ito nag-iisa dahil marami daw itong kasama at talagang solidong sumusuporta. Pero bagong lahat mga idol ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Roy Hernandez Vlog, Boy Bawang, Robin Cinto Mix Vlog, Chris Alfante TV, Joseph Official Vlog, John TV, Dano Vlog, Batang Cebu Official Vlog, at Jomare Ronoco. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo. Sa mga gusto magpa-shoutout dyan ay mag-comment lang sa baba. At baka ikaw na ang susunod na ipapalabas dito sa ating screen. Simulan na natin. Pinag-uusapan ang isyong General Casimero versus MP Promotion kasabay ang president nito na si Sean Givon na umano'y may alitan ng dalawa at hindi magkasundo. Kasabay pa ang paglabas ng iba't ibang usapin patungkol sa issue na ito. Ngunit sa kabutihang palad ay nagkaayos nga ang dalawa sa pamamagitan ng pagpopost ni Sean Givon sa larawan at video patungkol kay Casimero na dati nanganganib na baka si Casimero na lang ang pumasan sa kanyang sarili patungkol sa karir ng kanyang buhay. Ngunit nandirito naman na tayo mga idol at maliwanag naman na sa atin na tuloy na nga ang nasabing laban ni Idol Casimero. Samantala ay nananawagan naman itong ating idol na si Idol Casimero sa Facebook page na Cuadro Alas Casimero dahil nga fake news lang daw ito at nagpo-post pa ng kung ano-ano. Isa sa mga ikinagalit ng ating idol ang post na lalaban kahit walang suporta. Let's go! Lalaban para may maibigay ulit. Sa post na ito mga idol ay umagaw naman ng pansin sa mga taga-suporta at talaga namang ginawang pa ng content ng mga vlogger na ating iniidolo. Kaya naman hindi mapigilan ng ating idol na mag-init sa Facebook page na ito. Kaya nag-post siya sa kanyang official Facebook page account na si Cuadro Alas It's My Boy. Aniya, hello mga boss, pa-report itong Facebook page na ito. Hindi amin to. Sige pa, post ka pa. Pa-report naman guys, ginawang pa ng content. Ayos, dahil dito ay galit na galit ito at ginawang pa daw umano ng content ng mga content creator o mga vlogger. Tila sa post na yun ay hindi sang-ayon nitong ating idol si Cuadro Alas dahil nga mga idol nagkaayos na nga sila ng MP Promotion at tila ayaw ng ating idol na mauunahan siya ng mga maling istorya na makakasira pa ulit sa samahan ng MP Promotion at kay Sean Givon. Ano sa palagay nyo? Mag-comment lang. Tunay nga bang nagkaayos na si Idol Casimero at si Sean Givon? Magiging maayos nga ba ulit ang samahan ng MP Promotion at Cuadro Alas? Mag-comment lang. At hanggang dito na tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayahan kitang isubscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw at ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye!